Libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Pilipinas, Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa Manapartikan Mundo. Welcome po sa programa ang Radyo Klinika. Ang bulan, mga tugang nin Hulyo, siya po Nutrition Month. Kaya po ngunyan daw, ang sa tuyang bisita, sa po na Registered Nutritionist and Dietitian. Yan. Ang mga tugang, tanganing magtaon ni Linaw, may kinaanaman po sa tamang nutrisyon para sa tuyang salud. Ang programang ini, Radyo Klinika, hatod po sa Endokan DCGB sa pagkipagtamangan mga tugang kan Bicol Regional, Bicol Medical, Bicol Regional Hospital and Medical Center, BRHMC. Yan, mapapasala pa ako Dr. Rolly Santua, good morning, Tabi. Ang BRHMC, pinamayon mga tugang ni Medical Director Eric Raburar. Salamaton po. Kaya po, every second Saturday of the month, sa tuya pong guest, mga tugang hali po yan sa BRHMC para po maghira sa endokan mga programa kan sinabi ng hospital. And ngunyan pong pag-aga sa tuya pong guest sa tuyang programa, iyo po si Miss Katrina Isabel Britannico. Saro pong Registered Nutritionist Dietitian. Sa timata na Nutrition Month, ang sa tuya pong topic, iyo ang nutrisyon at kalikasan ating pangalagaan. Magayon na topic ini pinagsaro mga tugang ang nutrisyon, buda ang kalikasan o nature, di ba? Ang sa tuya tabing kapalibutan. Good morning po, Miss Kat. Welcome po sa tuyang programa. Good morning po, Sir Henry. Opo, salamaton pong maray sa oras mo sa DCGB. Kumusta po kamo? Nakabahan po ako. Huwag kang mag-alala. Wala pong problema dyan. Ika po sarong registered nutritionist. Yes po. Dietitian. Yes po. Pag sinabing nutritionist, dietitian, ano pong trabaho ka ang tabi, Miss Kat? Ang pinakatrabaho may po, sir, is magtao po ning kaaraman sa public and also sa mga nasa hospital kung sinda po ay nagsisik ning health advice, kung gaano po kadakol or ano po mga tamang pagkaon, kung ano po ang diagnosis nito. Maray pala na ikapaghapot ko anong tamang pamahawan. Ano, madam? Diba? Pwede po. Anong yung tamang pamahawan mo niyan? Ano yung tamang pangutwa? Diba? May mga tamang food plan, diba? Tama po. Food diet, something. Yes. Yan. Kamo nagkakaisip po ka na rin? Yes po. Wow. Alright. Sige po, madam. Ang sa tuyang tema ngunyan, iyo po ang nutrition at kalikasan ating pangalagaan. Ini po ang national theme ba sa buong Pilipinas para sa Nutrition Month? Yes po, sir. Tama po. Iyon. Alright. Sige po, madam. Iheras ta mga tugang sa Indo, ang iko kaya slide si Miss Kat, para po sa tuya gabos, tangani pong maiheras sa tuya. Ano ang koneksyon kang nutrisyon at kalikasan at dapat nating pangalagaan? Miss Kat, you have the oras po para sa satuyang programa. Go ahead, tabi. Ayan, thank you very much, Sir Henry. And of course, good morning po sa gabos na nagdadalan kag CGB. Magtatagalog na lang po Yeah, ako, sure sir, po. No problem. para Oo. worldwide tayo. So, Yan, let okay. me start po with my presentation by saying na tuwing buwan po ng Hulyo, pinagdiriwan po natin yung Nutrition Month celebration. Ngunit higit po sa isang pagdiriwang, sabi nga ni Sir Henry kanina, isa po itong panawagan sa bawat Pilipino po, na pangalagaan po natin yung ating sariling kalusugan, pati po ng ating pamilya, at the same time po, yung ating kalikasan dahil dito po pinagkukuha or pinagmumulan ng ating mga pagkain. So, dahil ang bawat namang pagpili po ng pagkain ay maaaring maging dahilan po ng mas malusog na buhay bukas. Bakit po mamaya? Mas i-discuss po natin yan. So, ang Nutrition Month po ay isang pagkakataon po, para palakasin po yung kamalayan ng ating mga viewers. Hikayatin din yung kanilang pakikilahok at suportahan po yung mga programang pangkalusugan at
pangkalusugan at pangnutrisyon para sa mas malusog na bansa. So this year po, simple lang po yung mensahe Opo. or tema ng ating National Nutrition Month. So kapag inalagaan po natin ang ating kalikasan, inaalagaan din natin ang ating kalusugan at the same time. So, hinihikayat po natin ang bawat Pilipino na gumawa ng mga maliliit lang po, no, na Yeah. hakbang. Na, example po nun ay kumain ng lokal, huwag magsayang po ng pagkain, Yan. suportahan po natin yung ating mga magsasaka, Opo. ating mga mangingisda po. Sa mga ganitong paraan po, nakakatulong po tayo ng malaki para matiyak po na may sapat at masustansyang pagkain, hindi lamang po para sa present na panahon, pero para na din po sa future, sa mga susunod pa pong henerasyon. So, kaya po nandito yung nutrisyon at kalikasan, ating pangalagaan na sub-theme actually po, nung bigger theme po natin sa PIPAN, na sa Opo. PIPAN, sama-sama sa nutrisyon. Sama-sama sa nutrisyon, sapat para sa lahat po. So, if you can remember po, kinakampaign na po natin to since few years back with NNC. Yeah. So, kaya po, maiisip natin, bakit nga ba, connected sila? So, dahil, actually po, yung pagkain po natin, yung nutrition po natin, hindi lang po siya nagsisimula dun sa pinggan, dun sa Opo. plato po ng pagkain natin. Oo. Sa katotohanan po, mas malaki po yung sinasakop nito. Dahil nagsisimula po ito ng mas maaga pa. Bago po makarating yung mga pagkain natin sa ating hapag, sa ating pinggan, dumadaan po ito sa napakahabang paglalakbay. So, dito po natin makikita kung bakit napakahalaga po nung relationship nung pinipili natin sa kalikasan. So, tingnan po natin yung tinatawag nating food systems tulad po ng nakikita sa next slide. Ayun, next slide. Sige po, next slide please. Yan, Ayan, go ahead thank you please. so much. Oo. So, yung food systems po, yung paglalakbay ng pagkain mula po sa bukid o sa dagat hanggang Yun, sa ating hapagkainan. Wow. So, sa simpleng salita po, yung food system, ito po ay cycle. So, paulit-ulit po siyang nangyayari. Ay, ang buong paglalakbay po mula sa pagtatanim, pangingisda, pati po pagpoproseso at pagbabiyahe, hanggang pagbebenta po sa palengke or sa grocery, hanggang po ito ay mailuto natin sa bahay. So, you can think of it po na ang bawat hakbang po ito ay umaasa kung maigi po yung resources natin, maganda yung nabibigay ng ating kalikasan, may enough fuel po tayo para masupport po yung bawat step ng ating food system. So, ngayon po, yung buong paglalakbay ay nakadepende kung gaano ba na preserve yung nutrients doon po sa pagkain. So, Opo. ano po ba mangyayari kung masira na yung kabuuan ng Oo. pinagdadaanan niya? Yeah. Marumi po yung tubig o kaya yung dagat o kaya po patuloy pong nagbabago yung klima. So, dito po natin makikita na masyado pong malalim yung ugnayan ng kalikasan, ng pagkain, pati po ng kalusugan natin. Nung nutritional status ng bawat Pilipino. So, maalala nyo po, dito po sa next slide, Opo. kung makikita nyo po dito sa Next slide, picture, please. Tama, madam. Yeah, okay. Opo, Go. hiniram po natin tong picture na to sa Naga. Yung sa Naga ito? Opo, shout Oo. out po kay sa isang vlogger po sa Naga na pinaalam po natin ang picture na to. So, ito po yung TD Christine. So, dati po, di ba, hindi naman po binabaha Correct. Grabe. yung Naga. Oo. Opo. So, hindi na po bago, kumbaga, yung kwentong to para sa ating mga Bicolano dahil madalas po, ilang bagyo na po ang ating pinagdaanan. Medyo marami-rami na po, no? So, Opo. kapag may malakas na bagyo o matindi din po yung tag-init, yung opposite naman po, sino po yung unang naapektuhan? So, ang ating mga magsasaka, 'di ba po? Opo. At mga mangingisda. So, sila po ay kapag sila po ay naapektuhan, tayong lahat ang nakakaramdam. Makikita po natin mas konti yung ani, mas mataas po yung presyo ng gulay, prutas at isda. So, mas mahihirapan po lalong-lalo na po yung ating mga pamilya sa remote areas na makabili ng masustansyang pagkain. So, kaya hindi lang po kalikasan ang naapektuhan ng climate change. Ayun. Pati po yung laman or Tama. yung nasa Pati pa yung nasa pagkain, plate natin. miskat, ano?
Pati Yes ang pinggan pala, ang nasa pinggan natin. Yes po, Oo. sobrang apektado po siya. Hindi Yeah. natin siya directly nakikita. Oo. Pero malaki po yung contribution ng climate Pagkain, change. sa pagkaon. Opo. Sa dami, pati sa kalidad. Yeah. Opo. So, kung maalala nyo po, Mhm. kapag pagkatapos po ng bagyo, 'di ba? Pag pupunta po tayo ng palengke, masyado pong mahal yung mga Yeah. gulay. Ang Yeah. hirap bumili Yeah. ng mas marami or yung mas akmang dami para dun sa daming member ng family. So, minsan kulang po yung supply, minsan din nasira yung mga supply natin. Tama. So, hindi dahil ayaw magbenta naman po ng ating magsasaka, pero dahil maraming pananim po yung nasira, lalo na po recently, di ba po, yung Yeah. effect ng Mayon Yes po. eruption, isa Oo. din po Yung yun. ashfall. Tama, Yes, madam? Diba, opo. Miss Kat? So, tama po yun. Kaya, kapag kaunti po yung ani, syempre po, mas mataas yung presyo. Kaya, kapag mahal po yung pagkain, mas konti Yeah. yung pwedeng kainin na masustansya ng pamilya. So, kaya po, tayo ay china-challenge kung paano tayo makaka-contribute na mas mapangalagaan yung kalikasan, and eventually mas mapaganda natin Yeah. or ma-sustain natin yung good nutrition or yung magandang dami, kalidad ng pagkain na nahahanda natin para sa ating pamilya. So, ang magandang balitang pong ito ay kaya po natin ang sustainable diets for better Yeah. future. So, hindi naman po tayo walang magagawa, no? So, bilang mga mamimili at member ng komunidad, may mga simple. Ulitin ko po yung word na simple, hindi po dapat napaka-komplikado o napaka-dami ng gagawin natin. So, pwede po tayong makatulong sa ating kalikasan at mapanatiling sapat ang ating pagkain. So, iyan po ang ating pag-uusapan sa sunod na mga slides pa. Wow, Pero dito, let me define po na ang sustainable na pagkain ay nakakatulong po sa kalusugan ng tao. Yeah. So, sa kalikasan, pati po ng kultura. So, ang isa pong pwede natin gawin is pumili ng lokal, seasonal, at halos hindi pinoprosesong pagkain. Yeah. Whole foods, Tama kumbaga, yan. hindi po Pag processed food na kasi Yes. madami ng ingrediente, madam, na medyo harmful pa minsan, ano? Opo, Di ba? inside and outside harmful pala po siya parehas kasi yung processes na dinadaanan niya gumagamit ng napakaraming resources. Tao, fuel, tubig, so mga ganun po, no? Oo. So, kailangan po natin tong mas bawasan at dagdagan yung mga pagkain hindi halos pinoproseso ang consumption. So, with emphasis po sa halos hindi pinoprosesong pagkain, sabi Yan. ko nga. So, ano po yung mga hindi pinoproseso? Tulad po ito ng mga indigenous vegetables natin. Oo, mga kamote. Yan. Balingoy. Opo. Yan, kasaba, di ba? Opo. Tapos yung mga dahon po natin Yes. tulad ng talino, malunggay, Oo. alugbati, Totoo. pako, Oo. gabi, o gabi lalo na dito po sa atin, di ba po? So, in addition to that, meron pa po tayong mga additional resources kasi baka sabihin nila, paano ko naman maisasabuhay yung sinasabi mo, Oo. Miss Kat? So, ang magandang balita po para sa ating lahat ay hindi natin kailangan maghanap po ng mga mamahaling pagkain. Kailangan lang nating sumunod doon po sa mga available na resources na provided na po sa atin ng gobyerno. Tulad ng mga ginawa po ng DOST-FNRI at Oo. ng NNC na Pinggang Pinoy at Yan. 10 Commandments Oo. guide. So, Mhm. hindi po sapat na sabihin lang po natin lagi na, tulad po namin, mga dietitian, madalas po, Yeah. may magsasabi na challenge yun. Pero I for myself, I can say na ang pagsasabi ko po ng kumain ng masustansya is na nagagawa po natin sa totoong Ayun. buhay. No? Oo. So, through this guides po. So, ano ba talaga ang dapat ilagay po dun sa Yeah. isang plato? Sige daw po, Madam Kat. Sige Ayan. daw. So, dito po- Anong laman ka itong sarong plato? Pinggang Pinoy yan, tama? Yes, Pinggang opo. Pinoy. So, Okay. pinakita ko po yung para sa mga bata, no, para mas mainganyo silang Naalala ko manood to. dito. Panahon namin sa parang grade elementary kami o high school. Yes po. Yung Go, Grow, Glow Foods. Opo. Yeah. Actually, babalik at babalik lang din po Talaga? tayo doon Oo. sa basics kasi kailangan lang po talaga sa bawat pinggan, 1/4 or a quarter or itong portion po Bata, ng kumakaon pula. ako sa maluto, Miss Kat. Ay, opo. Pag-usapan po natin mamaya. Okay, sige. Bali, yung
si maluto po or yung rice po natin or yung kanin po natin, actually dapat po 1/4 lang 1/4 nung lang? pinggan. Hindi po 1/4 cup, no? Pagorak, 1/4 ng pinggan. 1/4 ng pinggan. Pagorak, Kasi 1/4 po, na bandihado. Kasi- 1/4 lang ng pinggan. yes. Okay. Kasi Mm. po, yung pinggan po natin, bibigyan natin ng mas madaming space yung galing sa halaman. Tulad Okay, ng prutas tama. at gulay sa Glow Foods. Ano po? Glow. At 1/4 Anong lang nauna, po. madam? Go, di ba? Anong nauna? Yes po. Go muna po. Ayan. Siyempre, Yung carbohydrates. drawing ba na yan, yan dapat ang hitsura sa plato? Opo. Okay. Maigi Sige, po got it. na kahit saan po tayo pumunta, Ganun mag-restaurant dapat. tayo, opo, So yun mag-almusal tayo. ang go, grow, glow, nasa isang plato dapat? Opo. Okay, got At it yung po. portioning po, dapat ganito din. Aha. Ano po, no? Okay. Kasi Pero minsan sabi maninibang nila, ako kaan, Madam Kat. ay, maigi po yun for sustainable, healthy life. Yeah, okay. Sige po, go ahead. Opo. So, bali, go food para po mabigyan tayo ng lakas. Tapos yung grow food, syempre, kailangan po natin ng protina. Meron po tayong mga kailangan i-sustain na mga systems using protein. Tapos, kalahati, with emphasis po, kalahati po dapat ng pinggan natin ay galing sa plants. Actually po, as a lifestyle medicine advocate, po, no, kasi nag-aaral po ako ng culinary medicine. Opo. So, isa po Maganda sa yan. aming advocacy is pagpalitin po yung kaisipan natin tungkol sa protina galing sa hayop, tsaka yung mga pagkain po galing sa halaman. Kasi dapat daw po, ang star ng pinggan natin ay galing sa halaman. Yeah. Tapos side dish lang yung protina. So, parang ang tawag po doon ay protein swap. Wow. Di ba may kwan na tawag yan? Mga plant-based na mga gatas? Opo, meron po Okay ba? tayo. As yung anak ko, mahilig po dyan. Maigi Plant-based din po na yun. gatas. Maigi din po Oo. yun. Lalo na po Mahal ang kung- lugaring miskat? Mahal? Meron po sigurong mga sources na mas Mas affordable. mura. Mas Opo. mura, mas affordable. Ano po, baka po meron silang i-comment Yeah. dyan. Okay, Share nyo naman sige po. So, yun. Going back po, so, layunin po kasi natin na hindi lang po kasi mapuno yung tiyan. Yung may ma-feel lang tayong kabusugan. Pero kailangan pong mapangalagaan yung kalusugan ng ating pamilya. At magagawa po natin yun kapag lahat ng nutrients, lahat ng nutrisyon ay napupunuan po natin sa iisang pinggan. So, ang pinakamadaling paraan din po dito ay yung pagsunod sa 10 commandments. So, actually, shout out kay Ma'am Arlene Riario, ang dati po nating nutrition program coordinator. Masipag yun. Yes. Ma'am Arlene. Opo. Masipag yun. Masipag po siya. Ipina-translate niya po sa Bicol yung ating 10 commandments. Opo, siguro meron ang po yan. mga nag-translator niyan, mga kasama ko sa medyang iba eh. Yung very translator. nice. Thank Pero you very much. ako saludo kay Ma'am Arlene. Very active siya. Masipag talaga. Opo. Ma'am Arlene. Retired Opo. na siya, ano tama? Yes po, kahit po Oo. retired na siya. Hindi ba pwedeng walang retirement pag ganyang mga tao? Tanungin po natin sila. Baka Tanungin natin ang Department of Health po ang Civil Service. Yes. Okay, sige po. Ayun. So, going back po, so, ayun po, itong dalawang mga materials po, ito is, napakadali po ng access natin dito. Tulad po ng sabi ninyo, simula elementary. Yeah. Babalik at babalik lang din po tayo dito. Tsaka yung 10 commandments po, yun din yung mensahe niya. Tulad Opo. nung nasa sinasabi natin sa Pilang Pinoy. So, moving forward, so alam na po natin no kung gaano kadami or ano yung pagbabalanse na gagawin natin sa ating pinggan. Yeah. Pero ang isang mahalagang tanong din, saan ba tayo kukuha ng mga pagkaing ilalagay doon sa Pinggang Pinoy? So, ayon po sa tema ng National Nutrition Month ngayong taon, mas makabubuti po kung pipili tayo ng mga lokal at katutubong pagkain, with emphasis again po with katutubong pagkain, dahil hindi lang ito masariwa at kadalasan ay mas abot kaya po. Yeah. So, sabi niyo po kanina, medyo may kamahalan Oo. yung plant-based. Yeah. Pero pwede naman pong kalahati lang siguro nun, tapos damihan na lang, no? Yeah. Pero itong Local. nakalista, madam, mga barato ini. Mga kuan ini. Actually, Affordable siya at saka yes po. nabubuhay siya na dahil pesticides. Ay, tama Diba? po yun. Oo. Opo, Yeah. totoo po. Tulad po nitong, actually itong picture Gabi? itong picture Ang gabi po. natong po yan, di ba? Yes po. Natong apay? Yes. Yan, okay. Ayan. Okay. Pili. Yes, syempre, Yeah. mabilis lang Kuan, din. so, ubak ang pili ba? Nutritionist po na ubak ang pili. Itong so, bigalanta. Ano po yan? Under
under research pa po Ayun. kung gaano karami ba dapat ang isang serving. ng pili. Yung ubak yung sa ubak healthy. baga. Opo, di ba kasi ang sarap po. Oh, pag masarap mo sa sinasawsaw. pampahay blood pa sudot-dutan. Sudot-dutan po, iwasan na sana. Patis. Okay, Yes. sige po, go ahead. Opo. So, tulad po na nakikita niyo po sa picture ngayon, Yeah. yan po yung mga pinamigay namin sa BRHMC during the kick-off. Kasi gusto namin itaas po yung kamalayan tsaka Yeah. appreciation doon po sa mga native na mga gulay natin. Kasi kami po sa dietary, lagi po namin madalas Yeah. namin tong niluluto. So, ayan. So, madami po tayong mga pagkain na Pakimension daw, Madam Biskata, pakimension daw ta. Interesado ko kayo ng mga good. Nakihiling ko sa bulod sana. Ay, opo. Sige daw, pakimension daw po saro-saro. Actually po, tulad po ng na-mention na ni Sir yung mga una kanina, ang iba pa po ay langka, libas. Libas. Ikaw ka Ginagamit sarong. dito. Kami kayo ito. Pigasabay mian sa uy magang patakang urig. Yan, Masiramon pampaasim. siya na. Pampaasim. Masiramon siya. Yes. Opo, Kaya lang, imbis pag po. nasobrahan ka mang kipata, may problema ka doon. Palitan ta po si Pata. Ninyo. Manok na native. Yan, Iyan. pwede din po. Libas ha. Kahoy yan. Opo. Yes. Masiramon ang dahon niya. Actually, Okay. opo, tapos di ba po hindi po siya laging nasa market, Yeah, pero wala. meron pala siya. May Yeah. kakayahan Nakulong ka sa pala sa siyang bulod sa Castilla. palitan yung mga pampaasim natin na instant. Yes. Imbis na iyan na ngayon, so nababakalbaga na, ano yan, sa mga dyan sa Instant. market, na Yes sa po. supermarket na instant. Yes Mas po. okay ni tapos so lemon, di ba? Yes so, po. Okay. Tsaka po itong batuan. Nakilala Yeah, ko po ito aram sa ko po yan. Masbate. Grabe ang alsum ka ang kambunga, madam. Yes, Kat- totoo. Pag hinog siya, gari nagkukulay orange siya. Yes. Tapos medyo brown siya pag Medyo hilaw pa. brown, Green. oo. Araw kaya. Pero masiramon siya panghalo sa ano yan, sa manok na Opo. native. Ang ama ko matibayon may naluto na kaiba ang libas or batuan. Ay, Yeah. pwede po ba namin matikiman Sige yan, po, sir? tapalutoon ko, Gerara. Ay, Yeah. salamat Okay, po. okay. Ano Ay, ni madam na lubi-lubi, aram ko Lubi-lubi. yan. Yes po. Lubi-lubi. Opo. Lubi-lubi. Ang Yan. rimas Yung po. nga niya sa bulod na lubi-lubi. Ay, Tigaragawang opo. patian sa bulod. Yung nga ni po, ta, Nagitrigbasan po ka. sa wag muya naman ngayon. po. Pero masiramon siyang gulayo na may bango. Opo. So aram ko lang naluto Opo. Bangot tinapa. Opo. Masiramon siya. Pwede naman po. Basta Pwedeng- po wag laging ginata. Correct. So body, pigakwan yan, basta ang luto may kaya kan, may gata, kaya lang sugata, bako masyadong Opo. sobra hindi, dapat, diba? Opo, dapat hindi araw-araw, Oh, hindi yan. din Correct. every week. Oo, oo. Ayan. Ano po yung rimas? Yan ang di ko alam. Rimas. Opo, breadfruit. Ano Ito po? po, breadfruit. Breadfruit? Opo, para ang itsura po niya, I think para po siyang langka, pero mas maliliit. Okay. Alam ko, Bako man siya so, ano ito, ugob, iba man? parang iba pa po. Iba Iba siya. pa siya. Mas maliit sa ulo. Ipakicorrect po kami, no, sa Oh. mga viewers Rimas, po natin. Opo. Pero, inaano din po ito, nakakita din po ako ng mga bagong researches about this, na pwede din po siyang pampalit to certain go foods po natin, mapagkukuhanan ng lakas. Yeah, okay. So, May text po digdi, madam. Ay, sige po. Sabi na, na-mention niya po yung talinom. Yes. Saan pwede makabili ng Ay, talinom? Saan yung- po yan? yung- Deko aram in actually. Anong i-google ko to. Ay, opo. Actually po yung talinom, para po mas talinom. accurate po, no, yung gamit, meron pong pamphlet galing sa Picard, DOST Picard. Pakihanap nyo na lang po sa internet. Meron po doon kung saan po siya tumutubo, saan po siya, gaano po siya nabubuhay, ganyan. So, may Talinom. Opo. Tinatry po nating palaganapin yung paggamit po ng mga ganito kasi hindi po siya nabibili. Yeah. Hindi po siya binebenta. Opo. Actually po dun po sa garden namin, dun po sa mga halaman nung namin, kasama namin sa bahay ay Okay. meron pong mga talinom na nabubuhay. Ano Doon pwede? lamang Kwan po lang sa ini? labas. Grace herbs lang, saradit siya. Sa Radit. Di ba? Opo, maliliit po siyang, I'm not sure po kung tumatangkad siya. Pero ang dahon niya po ay pag ganyan. Tapos may violet pong bulaklak. Tapos, Baka aram ko siya, baka ibang apon sa mo, baka Opo. ibang apon sa tuya, di Yes ba? po. Sigurado po ako nakita nyo na to, pero akala nyo po ay
damo. Yeah. O yeah. Pero Okay. pagkain po talaga Sabi mo siya. po, ang traditional lutuin, nilaga, ginisa, inihaw, pinais? Pinais, Anong nakita ko pinais? lang po ito sa internet para ang pakicorrect po. Ang ako. linaga, sa tubig lang, di ba? Yes Walang po. gata. Ginisa, oil lang, inihaw, Opo, etc. inihaw. etc. Pinais is binalot po ng dahon ng saging. Okay. Gari-gari so mga sira na bipatos kidahon, Yan. niluto, di ba? Opo, Something like that. pinais po, opo. Okay, sige. So, Isasama ko po tama din ba? sa Yan ang ano. recommendation, madam, na pagluto? Nilaga, ginisa, inihaw, o pinais? Opo, lahat po ito. Although, syempre, hindi po natin tinatanggal Yeah, yung yung ibang ginataan. traditional, Lalo na oo. kasi traditional po. Pero po, bibigyan lang po natin ng reminder na huwag po Yung gata, araw-araw. yung gata ang Opo. problema. Halang ko ang Opo. cholesterol niyan ba to? Yes, totoo yung po. coconut. Opo. Okay. Sige po, madam. Go ahead, Ayan. please. So, ayan po, no. So, also po, yung pangangalaga din po dun sa biodiversity, yung kakayahan ng isang species na magkaroon pa siya ng ibang version, kumbaga. So, Okay. para po sa mga susunod na henerasyon. So, Opo. kailangan din po natin tong alagaan. So, moving forward po, baka magtanong din sila, wait lang po, nawala po yung notes ko. Sorry. Pero, magtatanong sila na, doon na ba nagtatapos? Kapag nakahain na ba ng pagkain, sorry, nakabili madam, na ba? Miss Kat, sorry, tukatyo, Sige po. Ang apudakan sa daraga, kulo, Ang alin po? sabi ni Just Orlain, iyang gayod na... Natalinom? No. Yung isang, so gari lang ka, ano po ka? Rimas? Ibalik mo si slide, Rimas? tabi. Rimas. Sige po. Ang apuda sa daraga, kulo. Kulo. Ang Sige ibang po. mga misis paminsan kumukulo ang utak ang Kaya wag po Paggalit. nating pakuluin. kulo. Sige po, Ma'am Kat, go ahead please. Ayan. So, Okay na, next slide please. Go ahead. Yes, thank you so much. Okay, sige so, po. So, magtatanong po tayo. So, kasi kahit gaano po kasustansya yung ating pagkain, may isa pa po tayong dapat bigyan ng pansin. Kasi ito po, actually napapansin ko din po ito. Hindi lang po kasi sapat na bumili tayo ng masustansyang pagkain kung nauuwi lang din po sa basurahan. Yeah. So, kailangan po nating pag-usapan kung paano natin maiiwasan ang pagsasayang ng pagkain. Yeah, Lalo totoo po, yan. Nasayang. very challenging yung... Ayaw ko ng ganyan. Opo, very challenging yung pagpakain ng gulay. Grabe. Kaya actually nandyan po yung culinary Kumbaga ng medicine. Eat all you can, tapos mailing mo, kadakol kanta ng maluto, kadakol kanta ng mga... Opo. Nakon ako ka, ana. Basta de komportable ka ni. Ako din po. Titarambak lang dyan. Opo. Nako, kadakol ka na nagkakaon na tao eh. Opo. Basta, sige madam. Pigluwas ko Opo. lang sa ko yung sentimiento. Ay, opo. Very sayang, valid, sayang sir. kang pagkaon ta, sayang. Totoo po. Opo, And okay. hindi lang po yun doon sa doon sa current na Yeah. halimbawa yung eat all you can. Hindi lang po yung establishment ang maaapektuhan ng Yeah. daming tira. Yung kalikasan po natin ay magsasuffer kung palagi pong madami yung tira natin. Kaya pag may pagkain. okasyon, gusto ko na itong nakapak na lang. Isang rice na kaunti. Isang Pag serving. medyo kulang, saka na lang magkuha. Totoo po. Para maubos mo dapat, so Totoo lit po. lang na ako eh. Opo. Kumpara sa gari buffet, Opo. ay nako, kadakol kan sobra. Mm-mm. Okay, sige po, Miss Kat, go ahead. Sige po. So, ang Pilipinas po ay tansyado po na may tone-toneladang naaaksayang pagkain bawat taon. So, ang basura po sa pagkain ay malaki po ang contribution sa gutom, sa polusyon at pag-aaksaya ng likas na yan. Pag-aaksaya po ng likas na yaman. Kasi sabi nga natin, bago siya naging pagkain dun sa plato natin, marami na siyang dinaanan. So, yung mga dinaanan po yun ay nasayang din. Kumbaga, kung hindi na nga natin makukuha yung nutrients Opo. out of the na-serve sa ating pagkain. So, sama-sama po nating bawasan yung mga food waste para mas malusog po yung ating bansa at ang ating kalikasan. So, Opo. ang ilan po sa pwede nating gawin ay mag-compost po tayo ng mga tira-tirang pagkain kung sakali man po talagang hindi na siya hygienic na syempre may time na pwede naman siyang i-share, ipamigay, pero kung hindi na po talaga siya safe, pwede naman po itong maging pataba sa halaman, sa ating hardin, at ito po sa mga kabahayan po natin, importante po yung pagpaplano. Yeah. Mag-meal plan po. Bumili po lang nung tamang dami ng pagkain. I-store po siya or itago na
doon sa may kakayahan na mapahaba po yung buhay ng ating mga pagkain para hindi siya maging food waste, Opo. maitapon po sa basurahan lang. So, Opo. napakalaking challenge po nito kasi sige po, next slide po tayo kasi yun nga po, dumadami yung mga establishment natin. Siyempre, also sa kabahayan, meron din kanya-kanyang challenge ang bawat family kung hindi po nauubos lagi yung pagkain. Pero ang magandang balita po, alam ko po dito po sa Bicol, dumadami na po yung mga barangay na nagtatayo po ng sariling hardin or community garden para matugunan po yung pangangailangan ng masustansyang pagkain. Opo. Kumbaga, pag nasa nasa community na yung garden, mas konti po yung dinadaanan na proseso, mas konti Correct. yung fuel, Sa tubig transportation. na ginagamit. Opo. So, tapos mas mataas yung kalidad kasi na-access agad nila right after po ng pag-harvest. So, next slide po tayo kasi may tanong po tayo sa ating mga viewers. Oo, sige daw. Opo. Kung sila po ay kasama natin since kanina. So, tanungin ko lang po ito. Ito po ba ay myth or katotohanan ba ito o hindi? So, ang pagkain po ng kanin ay nagpapataba. Nagpapataba. So, tama po ba yun o hindi? Oo Ano nga, po kaya ang sabi ng Ano ating mga kaya ang pwede viewers? diyan myth or facts? Opo. Sa akin po ay hindi. Sige, tingnan po natin yung mga Sige sagot daw, din nila madam. kung parehas Paliwanag po daw. kayo. Ayan. So, Sabi kan texter natin, yes po, nakakataba pag sobra. Yan, okay. Ayan. Another one. Sabi niya, good morning, Sir Hen. Pag konti lang po, hindi ka tataba kasi management din niya ng pagkain ng rice. Pero pag araw-araw, marami kang kinakain, tataba ka po. Madam, sige daw. Opo. Madam, ano yan, Kat? Opo. Ay correct po natin, no? Tama po yung sabi ni Sir Henry kanina. On point yun. Na yung kanin itself ay hindi po nagpapataba. Yung dami Iyan. ang nagpapataba. Kung sobra-sobra po doon sa allowance natin per day, 'di ba? Meron po tayong recommended energy and nutrients allowance intake per day. So kung sobra-sobra po doon, tataba po talaga. Sabi ni tayo. Katrina Bilardo, myth ngayon yan. Ayun. Pag nasobrahan, Yes. Ayan, okay. Totoo po. Sige po. Hello po sa ating mga viewers. Sunod pong tanong. Yeah. Ang mga suplemento po ay sapat na kapalit ng pagkain. Myth or fact? Ayan. Sa mga food supplement dyan. Yes, Oo nga, Ayaw ko mag-comment dyan. Hindi naman po natin inaano. Wala namang tama. Wala namang kwan. Opo. Pero hindi naman natin inaalis Opo, kasi hindi naman natin nakakatulong din, yes, di ba? Nakakatulong din. Sige, Okay. meron po kayang nag-text. Sandali. Hintayin natin. Baka may pumasok. Baka meron silang Ito. kasi yung word pong kapalit Sabi niya, hindi po. Ano tanong nga, Miss Opo, Kat? ang suplemento ay sapat na kapalit. Next slide na yata yan, di ba? Yes Next po. slide. Ang suplemento ba ay kapalit ng pagkain? Opo. Yan, Sabi Sapat niya, ba siya? hindi po, mas maganda pa rin ang natural na pagkain na ikaw ang nagluto. Ayun. Oh, Tama po sige. yun. Yan comment Thank ng you isang po listener sa natin. ating Go ahead, listener. please. So, tama po yun, no? Kasi marami pong paniniwala na pwede daw po, hindi naman ako, supplement na lang ako, hindi kasi ako kumakain ng ganito, Oo, ganyan. ayan. So, mas maigi po na whole foods pa rin. Tulad Oo. ng pinag-uusapan natin kanina. Yan. Galing pa rin sa hindi prinoseso. Pwedeng idagdag po yung mga supplemento, pero kung nandyan po, available naman po, accessible po yung ating mga whole foods, mas Opo. mainam po. Yeah. Ayan. Sabi ng texter natin, good morning sir at ma'am. Mas gusto ko pa rin ang natural lang, lalo na po ang malunggay. Kasi yung mga supplement ay pinoproseso din, hindi natin alam kung tamang nutrition ang nakukuha natin. Opo. Yeah, comment ng texter natin yan. Thank Okay. you po sa comment ni texter. Opo. Mas maigi po i-consulta po natin kung ano po yung mga supplement na gusto natin Yan, i-intake. Para malaman natin kung akma pa ba siya or hindi na. Yeah. Kasi nagbabago-bago naman po sa depende sa edad, sa ayun, may tumatawag pa kay Mayroon sir. yatang tanong. Ayan lang ha. Mayroon yatang kwan ito. Sandali lang ha. Hello, good morning. Hello po, Seth BPM. Yes, good morning po. Good morning po, Bot. Opo. May tanong lang po ako. Ano po ang tanong? Ako kasi takot ako
ako sa doktor. Ay, bakang Ngayon, matakot sa doktor? Takot ako sa doktor, pero nung nakaraan taon, nagpunta ako sa Siga Hospital. Opo. Ngayon, itong may bukol kasi ako sa liig, ang sabi, mixture mo daw. Ano po dapat gawin, Dok? Ano pang tanong mo? Takot talaga ako sa doktor kahit anong mangyari. Takot ka? Huwag kang matakot sa doktor. Humanap ka ng maganda at puging doktor. De, karaw lang. Po. Gaya mo, Pogi. Ay, tapos na nadamay na naman kita. Okay, sige po, madam. Go ahead po. Okay na po. Okay na. Okay. Kung angkot ko lang, kung makukuha ba sa gamot or hindi na dapat operahan. Ang isang sakit, tama? Sa left side po yung mixed tumor ko, pero hindi man masakit. May tumor ka. Basta lumalaki lang siya. Opo. Okay, sige. Tanungin natin yung dietitian nating bisita ngayon, ha? Opo, sige. Madama na pong advice mo naman, Ma'am Miss Kat, sa listener na natakot na sa doktor. Opo, ang advice ko po ay punta po siya sa aming OPD dahil mababait Tama. po ang aming mga doktor doon. So, Yan. iniimbitahan ko Duman po kayo. siya sa BRHMC Opo, pumunta. Monday to Friday, meron po tayong schedule para sa mga karamdaman. Huwag matakot siya sa doktor. Opo. Makakatulong ang doktor. Opo. Yan. Bukas po ang BRHMC para sa kanila. Uni, madam, may text, sabi niya, Kuya Hen, Ma'am, DOH dietitian, sana po lahat ng ospital ay gaya ng BRHMC. Na may opisina ng nutrition, namimigay sa mga pasyente ng nutritious juice sa umaga. Gari ko sa likod, nutritious juice na, madam. Nagkataw ka mo Opo. May mga special occasion po kami na Na gumagawa namimigay. po kami ng Special na juice? Opo, tulad po ng tanglad juice. Ay, gusto ko yan. Opo, Tanglad juice, specialty yan di ba? ng aming, hello sa aming head, Ma'am Ren, na Masiramon specialty yan, niya yan. tanglad? Yes. Yeah. Opo. Okay. So, ito pa lang, kamo ang nagka-craft mismo kang juice na pigpapatan. Opo, hindi po natin yung binibili. Yeah, Ginagawa very good. po yun sa dietary. Ang Pero tanglad hindi baga, po madam, araw-araw ang tanglad baga, available. ang manok dyan, takot. Bakit po? Pag ang manok, titaning ang tanglad, takot, minadulag ang manok. Totoo pa. Tapos ramon yan sa, tinola. Tinola. Malalaman niya na. Ibang tinola. Sige po, na. madam, go ahead. Pero yung tinola po, maigi po yun na lagi natin Yes, ihanda. paborito ko yan. Tinolang Opo, native na manok. At may kasamang papaya Yes. na binili o ano po, galing Yeah. sa tanim Yeah. natin. Ano Okay, po. So, sige po. ayan, next slide na po tayo. Mhm. At baka mag-overtime na po Sige ako. lang po, madam. Sige Okay. lang. So, challenge po tayo. So, sa lahat po ng mga sinabi ko kanina, no? So, challenge po tayo. Nasimulan po yung pagbabago. Yeah. Mga Okay. maliliit na pagbabago sa ating sariling tahanan. Mhm. So, ang mga simpleng hakbang po kasi ay makaka-contribute para mas maging malusog po or mataas yung kalidad ng ating pagkain. Mhm. So, magiging tungo po ito sa malusog na pamilya. Gawin po natin yung pagtatanim, pag-iingat sa kalikasan, dahil po malaking tulong po ang magagawa nito sa ating pamilya. Mhm. So, Opo. ayun. So, Okay. ang ilan po sa gusto kong bigyan ng emphasis is sana po ay magtanim po tayo ng sariling gulay at prutas sa bakuran o sa paso or yung ating pot gardening. Tama po ba? Yeah. Yung term ko. Yeah. So, para po sariwa din po yung pagkain araw-araw. So, nung kick-off po nung Nutrition Month, namigay po tayo ng mga seedlings galing sa tulad po ng nasa picture. Yan po ay seedlings ng talong siguro po. So, Yeah. Oo, yun. oo. Kung sa paso lang po ay makapagpadami po tayo. So, at least meron na po tayong nasi-save na fuel, tubig, mula po sa mas malakihang pagka-harvest ng talong. So, may contribution na tayo para ma-save natin yung kalikasan sa future kung gagawin po natin yun. So, importante din po na magplano po tayo ng pagkain gamit yung lokal at seasonal na sangkap. Tulad po ng mga nasabi natin kanina. Opo. Tapos, bawasan po ang basura sa pagkain sa pamamagitan ng tamang pag-iimbak. So, last year po, yung theme po din po ng Nutrition Month ay paano mag-imbak ng mga pagkain. So, Yeah. yung last year din na
calendar po ng DOST-FNRI na mada-download po online Opo. ay meron din pong mga reseping ganito. So, lastly, pangalagaan po natin ang kalikasan, iwasan po natin yung single-use plastic, magtanim po tayo at suportahan po natin yung malinis na kapaligiran para mas malinis din po yung tubig natin. So, siguro last few questions bago po tayo mag-jump doon sa take-away messages po natin. So, baka nakikita na ng mga viewers natin sige po nga, yung question sige nga. natin. So, kailan po unang ipinagdiwang ang Nutrition Month sa Pilipinas? Ayan. Baka po may merong multiple comment. choice pala ito, madam. Ano? Opo, may Sige nga, multiple sige choice nga. naman. So, basahin po po. Opo. Ay, sige. Okay. Kailan po unang pinagdiwang ang Nutrition Month sa Pilipinas? Letter A, 1960. Ay, nawala. 1960, B, 1974, C, Oho. 1985. Oh, ito, madam, hala ko na ha. Apo. Naghihiling yun inidigay sa konta. 1985 daw? Ay, 52nd Nutrition Month po tayo ngayon. Oh, So, tama ba? kailan po kaya? 1985. Ito po ay 1974. Maliyaw kita sa mata. Opo. Kasi Maluya kita sa mata. 1974. 52 na po. Very Yes, good. Sandali. opo. Ito, nigaro, may hapot ini. Hello? Yes, hello po. Yes, sir. Go ahead po, sir. Ano pong hapot? Mahapot lang po to kay doktora. Ay, Kung ano ang- nutritionist po, ma'am. Sir, si madam, nutritionist po, dietitian. Nutritionist po. Apo. Dietitian. Kung ano po ang mare-recommend niya, kasi po, plano may mga balon po baga para sa mga estudyante, elementary students na medyo stunted or maloyal nutrition. Yeah. Kasi very day may kaya feeding program baga. Kung ang plano may po magtauki mga baon na lang. Anong klaseng baon ang dapat na tao? Opo. Oo. Sige, Miss Kat. Hello po, sir. Gari sir, mas maray na mag-meeting ka mo ni Miss Yes. Kat ka iyan. Opo. Gusto mo pong ma-meet si Miss Kat, tabi, sir? Pwede mo po ngayon. Pwede man. Pwede man. Tangan, kagari, haruhalawig na discussion po iyan. Totoo po. Tabi, sir, ano sa iling mo? Hindi po ngayon. Pwede man po ngayon. Pwede man. Saan ka po, Miss Kat, mahiling? Pwede naman po nila kaming puntahan sa Sa? dietary section ng BRHMC Building 16. Apo. Building 16, sir, dietary supplement. Hanapon mo si Miss Catherine Katrina po. Katrina Britannic. Britannico. Katrina Britannico. Opo. Okay. Opo. Building 16. Building 16 po sa Yes, BRHMC, sir. 16. Opo, Building 16. Building 16. Okay po. Okay. Thank you po. Salamaton, sir. Salamaton. Aram mo, ang point niya. Opo. Sa mga madunit bagang mga pagkaon, ano man ang dapat i-donate mo sa mga aki na Opo. stunted? Opo. Ano ipapakaon mo? Kabo na kaisikan, madam. Yes. Iyo po, siguro, pag-urunan tayo sa masunod na aldaw, imbitaran ta kay, Ay, kuliton ta kay thank you Dr. so Rolly. much. Sige Anong po. pagkaon para sa pagpapalangkaw nin aki? Iyo, madam? Opo. Tingnan sige po po. natin. Paano natin Si siya? Dr. Rolly, nag-antabay Opo. ngunyan pati. Kukulitong ko siya Good otrod o sa mga masunod na Sabado. Iyo. Okay, sige Thank po. you po. Okay. Sige So, po. Go ahead, please. Ayan. Next question po natin. Si Ma'am Arlene Royario pala, naghihiling. Hi, Ayan. Kat. Thanks for BRHMC support to Nutrition Month. Ma'am Arlene, na-miss ta ka na Na-miss ko din si Ma'am Arlene. Hi, Ma'am Na-miss Arlene. natin Yan. si Ma'am Arlene. Okay. Sige po, Opo. Ma'am Kat. See you soon again, ma'am. So, Yeah. pangalawang tanong po natin. So, ano po ang tawag sa gabay sa pagkain ng mga Pilipino? Yung pinaka-updated po. A, food pyramid. B, pinggang Pinoy. C, healthy plate. Alam ko yan. Tinuro sa ako ni Ma'am Arlene Royario. Sige po. Baka masalak masupog. Kuya Henry, pinggang Pinoy daw, Ay, thank you very much. Si, pareho nasa isiping Congratulations. daw, Pinggang Pinoy. Congratulations po, Thank you Tama. so much. So, nandun yung go, Go, Grow, grow, and and glow. glow food Yeah. na dapat mas marami. Opa. Sige po. Ayan. Opo. Sunod na Next. tanong po natin. Mm. Tama o mali or true or false, ang pagkain po ng lokal at seasonal na pagkain ay tumutulong sa kalikasan at kalusugan. Ulit, madam, pakiulit na po. Ang pagkain,
True or false, ang pagkain po ng lokal at seasonal na pagkain ay tumutulong sa kalikasan at kalusugan. Ako madam, may sagot dyan. Sinabi mo kanina yan eh, di ba? Opo. Okay, hantayin natin yung texter natin. Baka may pumasok. Sige po. True daw. Ayan. Dapat lokal. Opo. Di ba? Okay. Opo, True. iwasan Kasi po natin sinabi yung mo ko sa mga- bago yan eh, di ba? Opo, iwasan po Okay. natin yung maraming proseso. Yes, Last okay. question po. Oh. So, alin po sa mga sumusunod ang halimbawa ng sustainable diet? A. Fast food araw-araw. Ay. B. Lokal na prutas at gulay. Mm. C. Imported na processed Ay, alam foods ko na din pinagkakaguluhan sa Alam balikbayan ko yan. box. Dito lang ako sa letter B. Ayun. Baka mali ako, madam. Tama ba? Tama po yan, Sir Henry. Sandali lang. Tinan ko yung texter natin. Opo. Sana naman Tingnan ko lang, text. O B? Ayun. B, sabi ni Opo. Sir Arthur. B, from Sir Arthur. Hello sa Very iyo, Sir good. Arthur. Very Okay. good po at nakikinig May po regalo tayo. ka po na sarong po na talong. Walang Naghahanap pa po pesticides. ako. Saan ako hahanapin ko yun? Okay, sige, Ma'am Ka. So, Mm. ulitin po natin, no? Magkonsumo po tayo ng lokal na gulay at prutas Mhm. para po mas mapangalagaan po natin ang ating health Yeah. at maging sustainable diet po ito. Mhm. So, Okay. next slide na po and maybe this is our second to final slide. Yeah. So, Mhm. ito po yung mga key take home messages ko po para sa ating mga viewers. Ano po? Mhm. So, yung Nutrition Month theme po natin ay nagbibigay po ng emphasis na to eat local, seasonal, and nutritious Filipino foods daily. Madami po tayong mga materials online galing sa DOST kung paano po natin ikokonsumo or at ano po yung mga particular na mga pagkain na pwede nating hanapin. So, protect ecosystems to ensure food security for future generations. Pangalagaan po natin yung ating yung kalikasan natin para sa future may makain pa rin na nutritious foods ang Yeah. sunod na henerasyon. Okay. Next is bawasan po natin yung food waste natin. Bawat butil po ng kanin ay importante. Okay. And together, let's build po a healthier and sustainable community. Kaya naman po, inaanyayahan ko po kayong lahat na sama-sama po tayong itayo ang mas malusog at sustainable na kinabukasan para sa lahat. Yes. Ipaaramta ka na kay Dr. Rolly. Dr. Rolly, sa 20... Tama, 1, 2, 3. Sa 25 po, panigdon mo ini si Ma'am Kat Giraray. May question po ulit kayo. Sa 25, di ba? It's about food na tangkad. Sustainable Anong tawag para sa dyan? Anong mga tawag dyan? stunted na bata. Stunted na bata. Opo. At saka yung mga nanay na nakikinig, ano mga dapat na pagkain para yung bata? Yes Ang po. pagtalubo Maiwasan niya, natin. pagtalubo niya madali, Yes kuda po. maiwasan ang stunting. Yes, Tama, maiwasan madam? ng yes po. Oo. Napaka ano po nito, active Diba? ni Ma'am Arlene, Si Ma'am mag-campaign Arlene, noon. nag-text mo niya, na-miss ko ngayon kay Sir Henry, sabi ni Ma'am Arlene. May Ako gusto kay ma'am, Ma'am na-miss Arlene. mo ba ako? Ma'am Arlene, good morning po. I really love this person kasi may gusto nun siya. Mahiguson May po gusto talaga. siya. Buda, very active siya. Yes po. Very active siya. Until ngayon po, kahit Yeah, retired yeah. na po si ma'am, very active pa rin Correct, po si ma'am. correct. Okay. O basta na, sabi Dr. Rolly, basta ngayon ka sure, idol. Mag-prepare ka na madam ki slides. Thank you Nagkasabutan po. na kitang dawa di. Sige Para sa po. pagkaon, kan mga aki na bagong iaki, Yes ilawas. po. O nasa tulak pa lang, Yes di ba? po. Para maiwasan ang stunted Yes na po. mga aki, di ba? Yes po. Ang Dahil pagiging kasama- bansot. Yes. Anong dapat gibuhon ta dyan? Yes po. Magayon sa point ka itong caller ta, kung matao kong pagkaon, anong dapat pagkaon na itatao mo? Yes po. Yan ang pag-urunan ta sa 25 kan July. Meron agad May akong assignment ka, madam. assignment. Sige po, Sir Henry. Alright. Para sa inyo. Approve na kay Dr. Uli. Sige po. Thank you, madam. Thank you very much Parting po. words po sa listeners ta. Parting words lang po. Marami pong salamat, of course, sa pakikilahok po ninyo sa Nutrition Month. Araw-araw po nating gawin ang mga messages ng para sa kalusugan at nutrisyon para po mas maganda po yung future ng henerasyon natin pati po ng ating pamilya. Mhm. Yan lamang po. Thank you again po sa DCGB. Hello po sa mga taga-PHU, taga-dietary, taga-Kamsor, sa aking mga relatives, and of course sa mga
taga Maslog, of course, Yan. sa aking, Opo. sa family ng aking partner, opo. And Yeah. of course, sa aking daughter, tsaka sa daddy niya. Hello po. Yes. Thank you, Madam. Katrina, maluya ako madam mag-memorize kay pangalan. Tandaan ko Katrina Isabel Britannico. Yes, Pero pong registered nutritionist dietitian sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Thank you po, Ayun. Madam. Thank you so much also. Thank you so much. Bye-bye. Ang programang ini mga tugang hatod po sa kan DCGB sa pagipagtabagan po kan Bicol Regional Hospital and Medical Center sa paginot po ni Dr. Eric Raborar, and thank you po kay Dr. Rolly Sanchoa. Goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Dakulo na kong naukudan gunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado, ang radyo